Nakakapit ko yun kasi tumata. Sige. Makakulit ako. Kailangan ko tayo kung pa. Kailangan ko tayo. Na, Kailangan ko tayo. oo, painawan ako. Ano ba itong kakain? Magalang. Magalang. Milestone. Therapy. Yung kaya di ko itanong ako sa therapy mo. Anong kain na kami pa? Milestone. Anong may dali na? Idea? Kaya anong nakalakad pa? Bagay.